Bago tayo magsimula mga kaninuno, good news muna. Bumalik na ang channel nating Ang Ninuno, kaya asahan nyo na palagi tayo mag-upload dito sa Ang Ninuno. Dalawa na ang papakinggan nyo, Kwentong Bayan at Ang Ninuno. Simpleng request lang mga kaninuno, comment naman tayo ng hashtag Welcome Back Ang Ninuno. Huwag na nating patagalin pa. Comment na kayo at simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Melissa. Taong 1983, Concepcion, Iloilo. Nang panahong ito, kakasilang pa lang ni Melissa sa kanilang panganay na anak. Biniyayaan ang mag-asawa ng malusog na batang lalaki at binigyan ito ng pangalan na Mark. Si Ronald naman na asawa ni Melissa ay isang seaman at madalas itong wala sa tahanan. Samantalang si Melissa naman ay guro sa isang pampublikong paaralan. At dahil pareho silang abala, kinakailangan nilang kumuha ng isang kasambahay na magbabantay at mag-aalaga kay Mark. At dito naganap ang kakaiba at nakakakilabot nilang karanasan. Dumating sa kanilang bahay ang nanay ni Melissa na may kasamang isang babaeng tinatayang nasa edad 40. Itago na lang natin ang pangalan niya bilang Lydia. Mula siya sa probinsya ng Antique. Napakabait at magalang nito, kaya't hindi na nagdalawang isip pa si Melissa na tanggapin ito. O, Aling Lydia, welcome po sa bahay namin ha. Pasensya na po kayo at napakagulo. Ayaw kasing magpalapag nitong si Baby Mark eh. Wika ni Melissa. Ngumiti naman ito sa kanya at nagsimula ng kumilos. Nagkatingin na naman si Melissa at ang kanyang nanay. Napangiti na lang ito sa kanya at kaagad na ding nagpaalam. Sa unang dalawang araw, pinahanga ni Mang Lydia itong si Melissa dahil sa sipag at kausayan nito sa pag-aalaga ng bata. Nung tanungin ito ni Melissa kung may anak na ba siya, nagulat ang ginang nang sabihin ito na isa siyang matandang dalaga. Seryoso po ba yan, Aling Lydia? Eh, paano po kayo natutong mag-alaga ng bata? Gulat na tanong ni Melissa sa nooy nakangiti na matanda. Ay, simula nung 14 pa lang po ako, ma'am. Ito na po ang naging trabaho ko. Kaya sanay na po ako sa mga gawaing bahay at pag-aalaga ng mga bata. Isa pa, nakakaaliw po kasi sila at napakasarap alagaan. Wika ni Lydia. At dahil dito napanatag ang loob ni Melissa. Dahil alam niyang nasa mabuting kamay ang kanyang anak. Ilang buwang nagpahinga si Melissa hanggang sa bumalik na siya sa pagtuturo. Maaga siyang bumangon upang maganda. Ngunit pagkarating niya sa kusina, nagulat siya dahil meron ng nakahandang pagkain sa lamesa. Nakita niya si Manang Lydia na nooy naglalabas sa likuran ng tahanan. Tinawag niya ito upang ayaing mag-agahan. Kaagad namang lumapit ang kasambahay. Habang kumakain sila ay binabati ni Melissa si Aling Lydia. Napapangiti lang ito. Humanga si Melissa sa taglay nitong kasipagan at kausayan sa pagtatrabaho. Ngunit isang gabi, kakauwi pa lang sa trabaho ng ginang. Narinig niyang umiiyak ng malakas ang kanyang anak. Dali-dali siyang umakyat papunta sa silid nito at nakita niyang kalong-kalong ni Manang Lydia ang sanggol. Aling Lydia, ano pong nangyari kay Mark? Bakit po iyak ng iyak? Alalang tanong ni Melissa sa kasambahay. Kaagad naman itong napatingin at sumenyas na huwag magingay.
Hindi maunawaan ni Melissa kung bakit, kaya't lumapit siya sa matanda. Mama, may aswang po sa paligid. Huwag po kayong lalabas ng bahay. Eto po, hawakan niya po si Mark. Ako na pong bahala sa impakto. Wika nito sabay abot ng sanggol kay Melissa. Natulala naman ang ginang dahil hindi niya maintindihan ang sinasabi nito. Hanggang sa narinig niya ang isang malakas na atungal na tila nagmumula sa isang kinakatay na baboy. Malakas na pagkalabog mula sa bubong ng bahay. Hindi niya alam kung bakit. Ngunit sinunod niya ang sinabi ni Manang Lydia na huwag lalabas ng silid. Maya-maya pa ay tumahimik na ang paligid. Naramdaman niyang naglalakad na paakyat si Manang Lydia. Nanlaki ang kanyang mga mata at kamunti kanya pang mabitawan ang kanyang anak nang makita niyang puro dugo ang damit ng matanda. Wala na po siya, ma'am. Tumakas po yung aswang. Pero alam kong babalik siya para kunin ang anak niyo. Huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po kayo papabayaan. Wika ni Manang Lydia. Kaagad na siyang tumuloy sa banyo upang makaligo at magpalit ng kasuotan. Naiwang tulala si Melissa doon sa kwarto habang iniisip kung totoo nga ba ang sinasabi ng kasambahay. Si Melissa kasi ay hindi naniniwala sa mga ganitong bagay. Kasapi siya sa isang relihiyon na walang ibang pinaniniwalaan kung hindi ang kalooban ng amang may likha. Naniniwala din siya sa mga demonyo. Ngunit kalakip ng paniniwala nito, ang kaalamang hindi kailanmang pwedeng magkatawang tao ang mga elemento. Matapos magbihis ni Manang Lydia, kagad niya itong nilapitan upang kausapin. Naupo silang dalawa sa may sala. Dito na inamin ng kasambahay ang kanyang totoong pagkatao. Aaminin ko po sa inyo, ma'am. Meron po kasi kong lahing aswang. Pero huwag po kayong mag-alala. Dahil kahit kailan hindi ako tumikim ng laman ng tao. Hindi rin po ako natatakam sa amoy ng dugo. Kaya sana huwag niyo po kong katakutan. Gusto ko lang pong mamuhay ng payapa. Wika nito habang naluluwa. Dagdag pa ni Manang Lydia. Mula siya sa lahi ng mga aswang na hindi talaga kumakain ng tao. Sa pinanggalingan niyang baryo, nag-aalaga sila ng mga hayop upang gawing pagkain. Ipinakita niya din kay Melissa ang mga gamit na dala niya, maging ang mga libreta at mga dasal na ginagamit nila upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Napatunayan mismo ni Melissa ang lahat. Nang usalin ni Manang Lydia ang isa sa mga dasal sa kanyang libreta, bigla itong naglaho sa dilim. Hindi na siya maramdaman ni Melissa ng mga sandaling iyon. Nagulat na lang ang ginang nang bigla siyang hawakan ni Manang Lydia sa balikat mula sa likuran. Ay, kabayo! Ano ka ba naman, Manang Lydia? Kinikilabutan na nga ako sa mga pinagsasabi mo tapos gugulatin mo pa ako. Hindi ako naniniwala sa mga bagay na yan, pero kung maipapangako mong hindi mo pababayaan ang trabaho mo, pati na din ang anak ko, iingatan ko ang sikreto mo. Walang ibang makakaalam. Wika ni Melissa. Simula ng araw na yon ay tila nagbago ang ugali ni Manang Lydia. Mula sa pagiging tahimik at mahiyain, naging palasalita ito at napakahilig ng tumawa. Napansin din ni Melissa na napakamasayahing tao pala nito. At ang mas nakakapagtaka, naramdaman ni Melissa na panatag siya kapag nasa paligid si Manang Lydia. Hanggang dumating ang isang gabi, gumagawa ng lesson plan si Melissa nang bigla na lang pumasok si Manang Lydia sa kanyang kwarto. Kalong-kalong nito ang kanyang anak. Pansin ang ginang nabalisa ang mukha ng kasambahay. Kaya naman kaagad siyang tumayo at tinanong kung ano ang nangyayari. Ma'am, huwag po kayong aalis ng kwarto niyo. May dalawang lalaking umaaligid sa labas ng bahay. Wika ni Manang Lydia. Kaagad namang sumilip sa bintana si Melissa at nakita niya ang dalawang lalaking nakatayo sa labas ng bahay. Tumitingin pa ito sa buong paligid
upang masiguradong walang tao doon sa lugar. Inabot ni Manang Lydia ang sanggol kay Melissa at dali-dali siyang lumabas. Muling sumilip si Melissa sa bintana at nakita niyang nagtatago si Manang Lydia sa isang puno. Habang yung dalawang lalaki, nagsimula nang akyatin ang kanilang pader. Marahang naglakad ang dalawa papunta sa pintuan ng bahay. Walang paglagyan ng kabang nararamdaman ni Melissa ng mga oras na yun. Ngunit tiwala siya na hindi siya pababayaan ni Manang Lydia. Walang kamalay-malay ang dalawang kalalakihan na may nakaabang na panganib sa kanila ng mga oras na yun. Mula sa pinagtataguan puno, biglang lumabas si Manang Lydia at dinamba ang isa sa mga lalaki. Kitang-kita ni Melissa kung papaanong nilaslas ni Manang Lydia ang leeg nito gamit lamang ng kanyang matatalas na kuko. Akmang tatakbo pa sana ang isa, ngunit naabutan din siya ng kasambahay na nooy nasa anyong aswang. Kitang-kita ni Melissa ang lahat ng kaganapan. Talagang nakakatakot ang anyo nito. Napaisip na lang si Melissa at nagwika nang, Mabuti na lang at kaibigan ko yung nilalang na to. Wika niya sa kanyang sarili. Nang masigurado ni Manang Lydia na wala ng buhay ang dalawang kalalakihan, dali-dali niyang dinala ang mga bangkay nito sa likod ng bahay at nagukay. Pinuntahan ni Melissa ang kasambahay at habang inililibing ito, nag-uusal siya ng dasal na hindi maintindihan ni Melissa. Aling Lydia, ano po yung binubulong nyo? Tanong ni Melissa at kaagad namang tumugon ang matanda. Isa pong dasal para hindi po matunto ng mga bangkay. Napakarami pong asbo na umaaligid sa lugar na to. At ang pangunahing kinakain nila ay yung mga bangkay na kakalibing pa lang. Pagpapaliwanag ni Manang Lydia. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga asbo ay uri ng aswang na nagpapalit ng anyo bilang isang malaking aso. Kadalasang binibiktima nito ang mga bagong libing o hindi kaya ang mga sanggol. Ipinaliwanag ni Manang Lydia kay Melissa ang lahat. Kinilabutan ng ginang, ngunit laking pasasalamat niya na nasa pamamahay niya ang isang aswang dahil ito ang nagligtas sa kanila sa tiyak na kapamakan. Sa paglipas ng mga taon, tahimik na namuhay ang pamilya ni Melissa. Wala nang anumang panggagambala mula sa elemento. Ngunit isang pangyayari ang muling naganap. Muling ipinamalas ng kasambahay ang kanyang lakas. Ito ay nang umuwi ang asawa ni Melissa galing sa barko. Kilala na ito ng kasambahay. Ngunit walang kaalam-alam si Ronald sa tunay na pagkatao ni Lydia. Sinundo nila ang asawa sa airport. Masaya silang nag-aantay sa pagdating nito. Ngunit may isang kaganapan ang hindi inaasahan ni Melissa. Nakaupo sila sa waiting area nang mapansin ni Manang Lydia ang isang babae. Meron itong dalang karatula na nakasulat ay "Welcome home, Ronald." Itinuro niya ito kay Melissa at pabirong nagsalita. Ay ma'am, mukhang may ibang susundo na pala kay sir. Wika nito, sabay turo doon sa babaeng may hawak ng karatula. Ikaw naman oh, baka kapangalan lang ni Ronald yung susunduin nila. Hayaan mo na yung mga yan. Wika ni Melissa. Habang nilalaro ang kanilang anak na nooy 3 taong gulang na. Hindi nilubayan ni Manang Lydia ng tingin ang babae. Ilang minuto pa ang lumipas. Lumapag na ang eroplanong sinasakyan ni Ronald. Maya-maya pa ay naglabasa na ang mga pasahero. Nakita ni Melissa si Ronald. Dali-dali niyang inabot si Mark kay Manang Lydia at tumakbo papunta sa kanyang asawa. Ngunit laking gulat niya dahil parang hindi siya nakikilala nito. Dahil nakatingin siya sa babae, doon sa may hawak ng karatula. Halos gumuho ang mundo ni Melissa
nang makita niyang yakapin ng asawa ang babaeng iyon. Akmang lalapitan pa sana ni Melissa ang dalawang magkayakap, ngunit pinigilan siya ni Manang Lydia. Ma'am, ako na pong bahala. Hawakan niyo po si Mark. Wika ni Manang Lydia sabay abot sa bata. Pasimpleng naglakad ang kasambahay papunta kay Ronald, nanuoy nakayakap pa din sa babae. Binangga niya ang dalawa, ngunit hindi man lang siya pinansin ng mga ito. Ngunit ang hindi nila alam, nakakuha ng hibla ng buhok ng babae ang kasambahay. Kaagad siyang bumalik sa kinakatayuan ni Melissa at inaya itong umuwi. Huwag ka nang umiyak, ma'am. Dahil hindi matatapos ang linggong ito, babalik sa iyo ang asawa mo. Ang babaeng yan, makakatikim yan ng parusa ko. Wika ni Lydia habang niyayakap si Melissa. Pagdating nila sa bahay, kaagad ipinaliwanag ni Manang Lydia ang nangyari kay Ronald. Ayon sa kasambahay, nagayuma ito nung mismong babae gamit ng kung anong dasal, maaring palipadhangin, sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa telepono o hindi kaya sulat. Dahil sa mga ipinamalas ni Manang Lydia, nagtiwala si Melissa na magagawa niya ito ng paraan. Matapos ng kanilang pag-uusap, nagsimula ng magsagawa ng ritual si Manang Lydia. Naglabas ito ng mga gamit mula sa kanyang bag, mga kandilang pula, libreta, panyong itim, at mga kristal na noon pa lamang nakita ni Melissa. Binuklat ni Manang Lydia ang isang maliit na pulang libreta at nag-usal ng mga dasal mula dito. Matapos nun ay sinindihan niya ang mga kandila at pinatayo paikot sa kanya. Inilabas niya ang mga kristal. Binulungan ito ng mga orasyon at inilapag sa kanyang harapan. Sunod niyang ginawa ay kinuha niya ang hibla ng buhok nila Ronald at nung babaeng ng gayuma. Dinasalan niya din ito at inihipan ng ilang beses. Laking gulat ni Melissa nang bigla na lang nagsilakihan ang mga apoy ng kandila. Tumayo si Manang Lydia at nagsalita. Ginayuma! Ginayuma ng isang mangkukulam si Sir Ronald! Wika nito sa nakatulalang si Melissa. Kaagad niyang hinila ang kamay nito at inayang pumunta sa tinutuluyan ng dalawa. Pero Aling Lydia, hindi ko po kaya makipag-away eh. Wika ni Melissa. Hindi tayo makikipag-away, ma'am. Dahil ako ang papatay sa mangkukulam na yon. Tara na, iwan muna natin si Mark sa nanay mo. Wika ni Manang Lydia. Pagkalabas nila ng tahanan ay saktong may dumaan na taksi. Kaagad nila itong pinara. Idinaan nila ang bata sa mga magulang ni Melissa at nagpatuloy na sa lugar na sinasabi ni Manang Lydia. Ang ipinagtataka ni Melissa ng sandaling iyon, kung paano nalaman ni Manang Lydia ang lokasyon ng asawa. Alam ko ang iniisip mo, ma'am. Kung paano ko nalaman ang kinaroroonan nila, sir. Dahil po yon sa amoy ng babaeng kasama niya. Ma'am, huwag niyo pong kakalimutan ang lahi ko. Pabulong na wika ni Manang Lydia. Pinara nila ang taksi sa labas ng isang lumang bahay. Pagkababa nila, napagtanto ni Melissa na ang bahay na iyon ay bahay ng mga magulang ni Ronald. Teka Lydia, bahay to ng mga magulang ng asawa ko ah. Sigurado ka bang nandito sila? Alalang tanong ni Melissa. Tumugon naman si Manang Lydia. Sa tagal ng pagsasama natin, ma'am, at sa dami ng mga bagay na ipinakita ko sa iyo, ngayon ka pa magdududa sa kakayahan ko. Opo, nandito sila. At sigurado po ako. Wika ni Manang Lydia sabay sipa sa gate. Alas 8 na ng gabi. Kaya nabulahaw ang lahat ng tao sa paligid. Naglabasan ang mga ito upang tignan ang sanhi ng ingay. Maging ang mga magulang ni Ronald ay lumabas din. Nagtaka ang mga ito kung ano ang nangyayari. Nagulat sila nang makita si Melissa. Kaagad na lumapit ang tatay ni Ronald at nagwika ng,
Melissa anak, anong ginagawa mo dito? Akala ko magkasama kayo ni Ronald sa loob ng kwarto niya. Tanong ni Mang Andoy. Nagkatitiga naman si Lydia at Melissa at nagmamadaling pumasok ng tahanan. Saka ko na po ipapaliwanag ang lahat, Tay. Kailangan po nating iligtas si Ronald. Wika ni Melissa. Habang papakyat sa hagdan papunta sa silid ni Ronald, sinubukan nilang buksan ang pinto, ngunit nakakandado mula sa loob. Kaya muli na namang sinipa ni Manang Lydia ang pintuan. Napatalon ang babae mula sa kama, habang si Ronald naman ay nakaupo habang nakatulala. Nilapitan ni Melissa ang asawa, ngunit wala ito sa kanyang sarili. Nakatitig lang siya sa malayo. Walang yakang mangkukulam ka. Anong ginawa mo sa amo ko? Galit na wika ni Manang Lydia, ngunit tinawanan lang siya ng babae at tumugon. Wala na kayong magagawa. Naialay ko na sa Panginoon ang kaluluwa ng amo mo. Kaya kung ako sa'yo, uuwi na lang ako at hahayaan sa piling ko ang lalaking yan. Wika ng mangkukulam, dahilan para maasar si Manang Lydia. Kaagad itong nagpalit ng anyo at sumugod. Ngunit mabilis na nakatalon sa bintana ang mangkukulam. Ma'am, huwag niyo pong iiwan si Sir Ronald. Ako na pong bahala sa mangkukulam na yon. Wika ni Manang Lydia at tumalon siya palabas ng bintana. Kaagad niyang sinunda ng mangkukulam. Hanggang sa naabutan niya ito sa isang bakanting lote, hindi kalayuan sa bahay nila Ronald. Ang lakas ng loob mong labanan ako, aswang. Pinapahanga mo ko, pero mukhang hanggang dito ka na lang. Wika ng mangkukulam. Ang hindi niya alam, bukod sa pagiging aswang, may taglay na kaalaman itong si Manang Lydia sa pangbabarang. Huwag kang magsalita ng tapos, mangkukulam. Dahil kung meron mang mamamatay ngayong gabi, sigurado akong ikaw yon. Wika ni Manang Lydia at kaagad nag-ihip ng dasal ang mangkukulam. Pero hindi ito gumagana kay Manang Lydia. Itinaas ni Manang Lydia ang kanyang kamay at nagbulong ng kung anong orasyon sa hangin. Mula sa lupa, naglabasan ang napakadaming makamandag na insekto. Isa-isa itong gumapang sa paa ng mangkukulam, paakyat sa kanyang katawan. Hinawi niya ito ngunit hindi tumitigil ang mga insekto sa pag-akyat. Hanggang pumasok ito sa kanyang tenga, ilong, bibig, maging ang kanyang mga mata ay hindi din nakaligtas. Paulit-ulit na sumigaw ang mangkukulam dahil sa parusang ibinigay ni Manang Lydia sa kanya. Ngayon, mangkukulam, sino sa atin ang mas makapangyarihan? Tanggalin mo ang ginawa mong sumpa sa amo kong lalaki kung ayaw mong parusahan pa kita ng husto. Wika ni Manang Lydia. Hindi na makapagsalita ang mangkukulam dahil sa mga insektong naglalabas-masok sa kanyang bunganga. Ikinukumpas na lang nito sa hangin ang kanyang kamay at pilit na sinasabing, "Tapos na! Tapos na! Oh, tapos na! Palayain mo na ako!" Wika nito. Ngunit imbis na tanggalin ni Manang Lydia ang sumpa, pinatay niya ang mangkukulam gamit ang kanyang kakayahan sa barang. Unti-unting kinain ng mga insekto ang katawan nito, hanggang sa wala nang natira kung hindi ang bakas ng dugo sa lupa. Kaagad nang bumalik si Manang Lydia sa tahanan ng kanyang amo at nakita niyang nahimasmasan na ang lalaki, nagtataka ito kung paano siyang nakarating sa bahay ng magulang niya. Hindi niya namalayang nakauwi na pala siya ng Pilipinas. Sobra-sobra ang pasasalamat ni Melissa sa kanyang kasambahay. Ganon din ang kanyang asawang si Ronald. Hindi nila akalain na isang aswang ang makakapagligtas sa kanya. At ngayon sa kasalukuyan, masaya pa ding namumuhay ang mag-asawa. Namatay na lang si Aling Lydia sa kanilang pangangalaga. Itinuring nila itong pangalawang magulang,
pero hindi nila makakalimutan na minsan ay nagkaroon sila ng isang kasambahay na aswang. Maraming salamat mga kaninuno at salamat sa pag-welcome back sa ating channel. Abangan nyo ang mga paparating nating kwento. Maraming salamat.